okra, ampalaya, siling labuyo at kamatis. Ilan lamang yan sa mga sangkap ng isa sa mga kilalang putahing Ilocano, ang pinakbet o pakbet. Ito ay pinaghalo-halong gulay na tinimplahan ng bagoong o lamang, ngunit hindi ito makukumpleto kung wala ang talong. Sa bayan ng tinaguriang Vegetable Bowl ng Pangasinan, ginugunita ng Villasis ang Talong Festival taon-taon kasabay ng kapistahan ng kanilang parish saint na si Saint Anthony de Abot. Dito, naging noted ang Villasis sa talong kasi dito maraming production ng talong year-round. Kaya pinipicture natin, maliban sa talong, andito din yung mga sangkap ng pinakbit natin, yung ampalaya, okra, kamatis, sili. Yun ang mga pangunahing sangkap sa pakbet. Isa sa pinakaabangang aktibidad sa pagdiriwang ng kanilang festival ay ang pinakbet sa Kawa. Ngayong taon, sa halip na magtagisan ang 21 barangay sa pagluluto ng pakbet, inikayat silang maghanda ng Villasis Pinakbet para sa mga bisita. Karang mga pagluluto natin ng pakbet may competition. Kaya lang ngayon hindi namin ginawang competition na. Basta sarapan lang nila yung pagluluto na. Kasi maraming mga bisita dito, mga balikbayan na kaya gusto naming matikman nila yung pinakbet ng Villasis. Ang pinakbet ng Barangay Pulay agaw pansin sa mga garnish nitong kamatis na talaga namang nagustuhan ng ilang balikbayan. Ang nagpapasarap sa pinakbet ng Barangay Pulay ay maraming kamatis at saka yung talong talaga. Yun ang ingredients ng pinakbet. Napakamasarap itong pinakbet na to. Ngayon lang ako nakatikim ng ganitong pinakbet. Napakasarap ito kasi bihira lang ako kumakain talaga ng gulay pero ito ang pinakamasarap. Yung bagoong niya at yung lasa niya ang sarap. Tamang-tama sa lasa niya talaga. Hindi naman nagpahuli ang pinakbet na ito na nagmula naman sa Barangay San Blas. Humigit kumulang 100 siling labuyo kasi ang kanilang ginamit. Yun kasi yung parang magpapabango yung sa may pakbet. May technique yan para hindi siya maglalasang manghang. Dapat hindi mo siya hinahalo. Tapos dapat nasa kwan lang siya sa ibabaw. Matapos ang ilang minutong pagluluto, isa-isang dinumog ng mga tao ang bawat kawa, bitbit ang kani-kanilang plato at masayang nagsalo-salo. Louis de la Vega, Pangasinan Watch.